So, welcome back mga katrip and mga laagan. So, we have a brand new video. But of course, if you're new to this channel, please subscribe and hit that notification bell button para updated kayo sa mga future uploads ko. So, yun na nga mga katrip. It's Monday. So, supposedly I'm at work, but tinawagan kami ng company na just stay at home since last night there was a snowstorm. So, grabe yung snow sa labas, tsaka mahirap i-drive. So, we were advised to stay home. So, ngayon, video natin is mag-clear out tayo ng driveway kasi ang kapal talaga ng snow. So, papakita ko sa inyo. Let's go! So, ayan, lalabas tayo. Nakapang astronaut na naman tayo. So, ayan. Makapal yan. So, nilinis na ng kapitbahay namin. So, ayun talaga. Ang kapal. So, let's go. Yun. Naglilinis sila. Saya ng workout ano? Ha? Saya ng workout natin ngayon. So look at that. Ooh. Yan. Hi. So that thick. Sobrang kapal. Wow! Lamig. So ayan po, over na naman yung sasakyan ko. Let's go.
nga guys, snow blower. It's coming back. It's coming back. So ayun na nga, medyo malalim talaga. It will take us a while to shovel all this snow. So ayun na nga guys, kailangan natin i-clear up yun dito para hindi tayo mahirapan mag-backing bukas. So medyo at least na-clear up na, pero kulang pa, mahirapan tayong umikot sa bandang dyan. So clear up natin. So ayan guys, tingnan nyo, this part here is already ice. So madulas na yan, madulas na yan. So I hope hindi ako madudulas dito bukas, but I'm trying to break those ice. So i-clear up ko lang yan dyan, then tapos na. So let's go. So ayun guys, inurong ko muna yung sasakyan dyan para ma-clear out ko dito yung area ko. So let's go. So ayun guys, yung sasakyan ko iaatas ko ng pag ganon para bukas diretso na lang ako baba, hindi ako magbabaking. So baka mamaya mag-i-snow na naman ng matindi. At least madali na yung paglabas ko. Hinihingal ako, pinagpapawis na ako. So let's go.
Let's call it a day. I'm so tired. So, ayun, snowing na naman. So, yun na nga guys. Thank you for watching till the end of this video, and I hope you enjoyed watching me shoveling. So, see ya!